Surat Al-Bayyinah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Ang mga hindi sumasampalataya sa lipon ng angkan ng kasulatan at mga pagano ay hindi tatalikdan sa kanilang kawalan ng pananalig hanggang sa dumatal sa kanila ang malinaw na katibayan. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahharah. Isang sugo na si Muhammad mula kay Allah na dumadalit ng mga dalisay na pahina ng Quran Fiha kutubun qayyimah, na nagtataglay ng tumpak at tuwid ng mga batas mula kay Allah. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. At ang angkan ng kasulatan ay hindi nagkakaiba sa pananampalataya maliban na lamang nang dumatal sa kanila ang malinaw na katibayan. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. At sila ay hindi pinagutusan maliban lamang na kanilang sambahin si Allah at huwag mag-akibat ng mga katambal sa Kanya at mag-alay ng sala at magkaloob ng zaka, at ito ang tumpak na pananampalataya. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Katotohanan sila na hindi sumasampalataya sa lipon ng angkan ng kasulatan at mga pagano ay mananahan sa apoy ng impyerno. Sila ang pinakamasama sa lahat ng mga nilalang. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Katotohanan, sila na mga sumasampalataya sa Islam at nagsisigawa ng mabubuting gawa, sila ang pinakamainam sa lahat ng mga nilalang. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Ang kanilang gantimpala mula sa kanilang Panginoon ay paraiso, at sa ilalim nito ay may mga ilog na nagsisidaloy. Mananahan sila rito magpakailanman. Si Allah ay tunay na nalulugod sa kanila. Gayon din naman sila kay Allah. Ito ay para sa Kanya na may pangangamba kay Allah.